Guys, andito kami sa ilalim ng kakahuyan kasi mangunguha kami ni Dos ng mga gusot, yung pinagpawersuhan ng malaking puno dito. Ayan o. Kasi pinagawang furniture ng tita ko. So matagal na, mga ilang buwan na din yung nakalipas. Sabi ko kay Dos, kunin namin yung mga parang pusot. Gawin namin pampataba sa aming garden. Kasi gagawa kami ng garden. So ito guys, oh. Ito oh, yan oh, maganda kasi yan pang lagay sa mga pananim. Huwag naman sana may ahas dito guys. Ayan oh, pero nakakatakot. Ang dami kaya lang. Ang dami kaya lang nakakatakot. Sino yun? Parang may nagbato. Parang may nagbato. Merong bukal dyan sa baba. Huwag ka maingay ta. May tao dyan sa baba. Tagano sa bubon. Ayan. Siguro maraming mushroom dito. Uy, pwede pala ito ni uring. Dainin uring. Sabi ka ni pa, papauring niya. Rin mo pala. Yan guys, nakatakot ha. Bukalo. Baka nagalas. Pagbanggi gayo dito yung mga buko ade. Iyo. Pagbanggi. Guys, mamayang gabi, sabi ko kay Dos, puntahan namin dito. Tingnan namin kung merong mga land snail. Yan may sako pang naiwan Yan malaki kasing puno to. So ayan, simulan na namin manguha ni Dos. Pupunta dito ang mukang ko. Kaso lang nakakatakot. Wala kami dalang kita. Ang dala ko lang ito. Giringan, inaranod na. Dinadaanan kasi ito ng tubig. Ang daming puno. Pwede itong iuling. Ade, Kaya yan ang tabigi. ganyan yung masitira. Nabuhay yung Ako, tagarin nagbuhay. Kaya nga. Ang ingay ng aming Gatungan. Gusto yung mga aso ito pasaway. Ayan ito guys oh. Nakikita nyo ba yan guys? Ilalagay namin sa mga halaman, sa strawberry, sa gulay, sa taniman ng gulay para mataba yung mga gulay. Iniinday. Uy, may butas. Oh, yan oh guys oh. Kikita nyo ba yan? Ito yung maganda sa mga halaman oh. Pangpataba ba? Yay. May ulod. Ano yan? Nakabukas oh. Ano oh? Biglang may lumawas na taas. Delikado ang buhay pa. Ito ba? Wala naman sa dapat dito Lord, help us. Guide us.
Keep us safe. Hindi, so dito sa tipimutan. Hindi, so dito sa tipi. Tubangan ito. Tingnan yung mga gamot. Tubangan. Mga aircon aloy na, tabulok na. Hello mga inday, kakasinira, ayan o, nanguha kami ng gusot ng kahoy. Ilalagay namin sa mga halaman at sa mga taniman, gulay. Ayan o. Ito yung number 1 na ingredients kung paano maging mataba ang ating mga halaman. Ito yung gusot ng kusot ate, kusot. Gusot. Kusot. Hindi gusot. Kusot. Kahoy. Pinagpagansuhan ba. Ayan. Kasama namin ang aming mga alaga. Ayan o. Si Itong. Si Blackie. Paliit. Yan si Tres. Pupisa ng mukha ni si Junior. Wala sana ditong mahaba. Mahabang nilalang. Ayan, oh. Sabat na to. Tama to. Kaya magdagdagan. Sabutan mo yung kamalibat na guys. Kasi masyadong may mga butas-butas. Pinagkukuhaan na namin. Yan o. Pag tinuto ko yan, malalim. Thank you for watching. Ayan. Ito na guys yung akin nakukuha. Tama na to muna kasi mabigat na to eh. Kalahati na. Papasanin ko to. Tapos si Dos din. Mabigat na eh. Tapos ayan, babalikan namin. Kasi sayang naman diba? Dami pa palang kahoy dito. Pwede itong ipabiak. Gawing panggatong. Ayun nga tumubo siya guys. Ito yung tinatawag kasi ditong dita. Malaking puno yan. Ginawang furniture nila tita. Hanggang dun yung niyan. Puno. Bilisan mo na Dos. Sa akin tama na to kasi mabigat na. Kakahuyan ang mga person kasi kami ay nangunguha ng gusot. Ayan kusot. Yung mga pinag-anuhan ng powersuhan ng mga kahoy kasi ginawang furniture. Matagal na to guys, isang buwan na ata to mahigit, pero hindi pa sila na bubulok kaya sabi ko kay Dos ihalo namin sa aming pagtataniman. Kaya ayan yung dalawa andito sa kakahuyan. Ayan guys kakahuyan. Ayan Tapos natakot ako maghalongkat dyan kasi baka may ahas na lumabas. Ayan, napunuan na namin yung sako ni Dos. Ayan na. Kami ay uuwi na. So ito kasi guys yung aming paghahaluan ng mga kusot na kinuha namin doon sa kakahuyan, doon sa kagubatan sa baba. So dito namin ihahalo sa lupa. Ihalo namin dyan. Tapos saka namin pagtataniman kasi meron na kami ditong mga kailangan kasi guys magtanim tayo ng mga gulay kasi hindi naman pwedeng araw-araw yung igugulay namin itong laing, di ba? Kasi ito yung maraming tanim dito sa likod bahay, kaya kailangan magtanim kami ng okra, pechay, sitaw. So ayan, so ito na nga meron na dito si Dos na ipinunlang sitaw kasi yun ang ililipat namin dito sa
dito sa plat na to na paghahaluan namin ng kusot. Ayan. So ito dito sa gilid, meron ng tanim na ampalayang kulubot. Yan no. Sana naman wag tong halukayin ng manok. Ay, sinisimula na nga ng manok halukayin oh. Yung puno niya oh. Ayan. Tapos papagapang namin dito sa taas, dito sa mga puno-puno na yan. Ito yung pechay ni Dos na ipinunla na para mailipat na namin doon sa ibang plat na ginawa. So ayan, pati dito oh, ayan oh. Itatanim na namin yan. Dito lang malapit sa bahay kasi para hindi mahirap magdilig, kasi kung doon sa dulo, sa mga garden doon sa dulo, ang hirap din. So at saka dito pa sa kabila. Ayan o, hinahalo na ni Dos. Hinahalo na ni Dos yung mga kusot na kinuha namin. Kusot na kinuha namin doon sa kakahuyan. Ito, ang bigat na bigat kami nito guys kahapon. Grabe. Yan o. Ang taba kasi nito guys. Ang taba nito kapag hinalo sa lupa. Maganda. Napakaganda sa mga pananim. Ito pa yung aming ginagawa o. Hindi pa tapos din. Ano pa kami dito ng plat na pagtataniman pa rin namin. Yung mga halaman pinagtatanggal na namin kasi papalitan namin ng mga gulay para hindi na tayo bibili sa palengke. May sarili tayong tanim. So ayan. So hanggang dito na muna guys. Thank you for watching.